Alamat ng mangga. Noong araw, ang mga punong tanim ni Tandang Isko ay pare-pareho lamang ang bunga. Ito'y maliliit at ang tawag dito ay pahutan. Matamis kapag hinog, kaya gustong-gusto ng mga bata ang pahut. Marami ang natutuwa kapag panahon ng pamumunga dahil ang matandang may-ari ay hindi maramot. Minsan ay may magandang dalaga na dumadaan sa manggahan ni Tandang Isko. Kusang loob na inalok ito ng mga hinog na mangga ni Tandang Isko. Sa kasiyahan ng binibini ay itinanim nito ang mga buto ng pahutan sa bukid at sa paanan ng bundok. Agad tumubo ang dalawang buto at pagkaraan ng ilang araw ay ganap na itong isang puno. Labis na nagtaka si Tandang Isko sa pagkakaroon ng punong mangga sa hangganan ng bukid at sa ibaba ng batuhang bundok. Balak sanang putulin ng matanda ang dalawang puno, subalit tuwing siya ay lumalapit, wari may bumubuyong ng, "Huwag po, huwag mo akong patayin." Dala rin ang panghihinayang, kaya hinayaan na lang nitong lumaki at lalang lumago ang dalawang puno ng mangga. Malaking pakinabang tuloy ito sa mga magsasaka at kalabaw na roon ay sumisilong. Ang madalas magpahinga sa punong manggang na nasa bukid ay si Kalabaw, kaya nagkaroon sila ng pagkakataong mag-usap palagi ng puno. Hulog ka ng langit sa akin, punong mangga. Dati-rating init sa katanghalian, tapat ay aking tinitiis. Subalit nang ikaw ay sumibol, pagod kong katawan ay binigyan mo ng ginhawa. Kaya kapag sa iyo ay may pumutol, humanda sila sa sungay kong matulis. Salamat sa iyo, Kalabaw, at ako ay iyong ipagtatanggol. Noon pa man ay hinahangaan ko ang iyong kasipagan, kakisigan, at kalakasan. Nahihiyang wika ng mangga. Hindi nagtagal, sa dalas ng kanilang pag-uusap ay nagkaintindihan ng Kalabaw at ang punong mangga. Samantala, nagkaroon na rin ng kagustuhan ng punong mangga. Nasa paanan ng bundok at ito ay si Manggang Pahutan na malapit sa kanyang pinatutubuan. Sa panahon ng paglilihi ni Pahutan ay palaging sumisilong sa lilim niya ang isang magsasakang may piko. At ewan kung bakit gustong gusto ng mangga na titigan ang piko. Muli, ang magandang babae ay nagbalik at sapagkat ang malaking mangga ay bunga ng pagkakaunawaan ni Kalabaw at Pahutan, kaya tatawagin itong Manggang Kalabaw. Bagamat magkawangis sa laki ang mga bunga nila ng kabilang puno ay may pagkakaiba pa rin sa hugis at sa kanilang sukat. Dahil ipinaglihi ito sa piko, kaya makikilala ito sa tawag na Manggang Piko. Binibini, paano mo nasabi ang bagay na iyan? Sapagkat ako ang diwata ng mga prutas, gumiti ang dilag at biglang nawala. Nang bumalik ang matanda upang anihin ang mga bunga ng mangga, ito ay lubhang nagulat. Ang dalawang puno na hiwalay sa karamihan ay magkaiba ng hugis at laki ng kanilang mga bunga. Hindi maiisip ni Tandang Isko kung bakit nagkaganoon. Ang sinabi ng diwata ay paulit-ulit ding ikinikwento ni Tandang Isko sa mga namimili ng mangga. Dato po at hindi na mahalaga iyon kahit Pahutan, Manggang Kalabaw o Manggang Piko. Basta ang mga ito ay pare-parehong mangga. Pusong bibitin-bitin, mabangong umuyin, masarap kainin lalo na't hinog.